lalaki nasawi po matapos malunod sa 100 Island sa Alaminos City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Isang 58 anyos na lalaki ang nasawi matapos malunod habang nagbabakasyon sa 100 Islands National Park sa Alaminos City noong Martes ng hapon, Abril 21. Batay sa po ng investigasyon, kinilala ang biktima na residente ng barangay Magsaysay sa naturang lungsod. Habang abala umano sa pagluluto ang anak nito sa isang nirentahang cottage, umiinom naman ng alak ang biktima nang pumunta sa dagat para maligo. Makalipas ang ilang sandali, napansin naman ng kanyang anak na palutang-lutang na ito sa tubig at wala ng malay. Agad itong humingi ng tulong at sinugod sa ospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival. Dahil dito nagpaalala ang mga otoridad sa publiko na umiwas sa pag-inom ng alak bago o habang lumalangoy upang maiwasan ang pagkalunod. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.